Guys, pag may mga tropa tayo na mas bata sa atin na gumagawa ng motor, suportahan natin. Ito nga pala ay ang pagsuporta natin dito sa bata na to. Yan, bata pa yan, 16 years old lang yan. At ito nga pala yung TMX na ating ni-restore. Yan, tayo bumuo niyan. Tapos ng makina, tapos pagdating naman sa mga details, siya lang yung gumawa yan, yung bata na yan. So sinusuportahan natin yan sa mga gantong gawain, at dyan nga makikita nyo siya talaga yung nag-grinder at nag-aayos ng motor niya, diba? Hindi yan nagpapalabor sa iba, talagang siya lang mismo yung gustong gumawa sa motor niya. So inaalam niya at nagtatanong siya, kaya salute sa'yo, Gab.